the same thing I told you that I never would. I told you I changed, even when I knew I never could. Know that I can't find nobody else as good as you. I need you to stay, need you to stay. I get drunk, wake up, I'm wasted still. I realize the time that I wasted here. I feel like you can't feel the way I feel. I'll be fucked up if you can't be right here. You can't be right, yeah. I do the same thing I told you that I never would. I told you I changed, even when I knew I never could. Know that I can't find nobody else as good as you. I need you to stay, need you to stay. I do the same thing I told you that I never would. I told you I changed, even when I knew I never could. Know that I can't find nobody else as good as you. I need you to stay, need you to stay. When I'm away from you, I miss your touch. You're the reason I believe in love. For me to trust, and I'm afraid that I'ma fuck it up. Ain't no way that I can leave you stranded, cause you ain't never left me empty-handed. And you know that I can't live without you. So baby stay. I'd be fucked up if you can't be right here. I do the same thing I told you that I never would. I told you I changed, even when I knew I never could. Know that I can't find nobody else as good as you. I need you to stay, need you to stay, yeah. I do the same thing I told you that I never would. I told you I changed, even when I knew I never could. Know that I can't find nobody else as good as you. I need you to stay, need you to stay, I need you to stay, need you to stay. Tabing. Umalis na mo. Tapos natin. Hindi niya ko sini. Ayan. Ay, may dosi. Ayun. Ako, humarang.
Hindi, press pala last ball. Ako, minsan, hindi ako minsan. Ay, bagat po. Sayang. Ano? Ay, sa ano? Bakit naman yung eh? Musa? Nasa tabak na eh. Para hindi natapos niya. Ay! Ayam! Malugpat! Satu sa atin. Kaya pinipahin, tingnan ka din ako. Malay ko. Umuwi. Kung yan ko ba mara? Ay, ako ba na? Oo nga, bakit hindi mo ba? Ulang. Ito naman si Diyos. Hindi mo ako marahay. Bakit kulang kita tulang? Ay, talagang gulo pa. Hindi ko pa din. Kaya na kayo ah. Bakit napasok ka ako? Bakit hindi mo ba? Ikaw na, Tek. Nasa ko. Sana wala marami. Ano yung sabi? Wala kayo. Wala ka? Wala ka? Madami yan? Wala ko lang. Uy, ano ba yun? Kaya naman din, Wes. Hindi mo na nakakala ng 20. Nakakit mo eh. Yan nga siya eh. Sino ba? Ito na. Ito na. Bol. Ito ba ako? Ano yung ate? Dito, tago mo.
Sabi mo. Ako! Sakit sa kita, no? Biling? Reyes yun eh. Kaya ba nakikita? Ngayon. Ulan. Huwag mo naman i-kiss. Dalawang beses pa eh, dalawang beses. Dikit eh. Dalawang beses pa, dalawang beses. Gago ka bagay to eh. Gaya ko rin. Dapat yung kasi. Yung kapatid. Ano? Sige. Pwede ka ano? Video. Wala ka. Kasi ako Kaya na? Sige, sari. Dito na tali. tapos na rin yung tayo. Ako hindi naman pangatag to. Ako ba? Lago ka pa na. Yan na ba? Tapos gagawin mo na. Yan ba? Bukas na lang isa. Parsinso ka pa kasi. Ay, sabay parsinso na ako. Ito mamaya. Ay, na. Ito na karami. Ito yan. Bayan. Ano yung hamulaw rin namin? Dito na. Tapos na? Wala pa pumapasok. Nasa loob, wala pa rin pumapasok. Payo. Hindi ka kainin na yan. Hindi ko Mas Brian. Ganun ko na. Bakit ko na? Tawar ko. Meron doon. Wala mo yung ako. Daya. Kasi ba? May pansi pa doon eh. May hirap ako doon. Good evening. Gagi, alam mo ba, 'di ba nag-video ako kanina sa dagat. Walang boses lahat. Walang boses lahat. Nakasalpak pala sa monopod. Wala palang boses pag ganun. Hindi pa. Wala kang kasama maglaba. Sila na lang natira? Ito? Sila na lang natira? Album na. Ano yan? Full. Pabalo mo ka pa. Ay, te. Sabi niya, video ako daw. Good evening, guys.
Wala si ano eh. Eh, ang dami palang ano. Naman doon. Gusto ko niyan, kaso nga lang gabi na. Barako. Kawal eh. Takip nito.